Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Kimpit. Taong 1966, Giporlos, Eastern Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Kimpit. Kagaya ng karamihan, naninirahan sila ng payapa sa baryo habang nakatuon ang kanilang mga sarili sa araw-araw na pamumuhay. Ordinaryong tao lang itong si Kimpit, maituturing na mangmang pagdating sa lihim na karunungan. Ni minsan hindi rin siya nagkaroon ng pagkakataon para makasilay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa o kanan. Bukod kasi sa sarado ang kanyang ikatlong mata, wala din siyang espesyal na kakayahan para makasilay ng mga ganoong bagay. Ilang beses na din siyang nagpakonsulta pero ayon sa albularyong napagtanungan niya, walang kapasidad ang kanyang katawan para magising ang kanyang espiritual na kaanyuan. Nais man noong magkaroon ni Kimpit ng kamalayan, wala siyang magagawa. Kaya lang naman niya hinahangad na mabuksan ang kanyang ikatlong mga mata dahil sa nais niyang mapag-ingat ang sarili niya laban sa mga nilalang na hindi nakikita. May mga pagkakataon kasing kapag nakauwi na itong si Kimpit galing trabaho, nakakaramdam siya sa kanyang sarili ng kung ano-ano. Ang masaklap pa nito, minsan naeengkanto pa siya na siya namang labis na nakakaapekto sa kanyang trabaho. Dahil dito, matagal na niyang inaasam ang magkaroon ng kamalayan pagdating sa mga nilalang na hindi nakikita. Marami na rin siyang sinubukang ritual, subalit bigo pa rin siyang makuha ang nais niya. Ilang beses na ding inilahad ng albularyo sa kanya, napaka-imposible na mabuksan ang kanyang ikatlong diwa na matagal nang natutulog ng mahimbing. Dahil sa mga bagay na kanyang nalaman, kung kaya't ang tanging ginawa niya, humingi ng mga agimat na merong mga dasal para naman magkaroon ng proteksyon ang kanyang katawan. Yun na din ang nagsilbing pandama ni Kimpit nang sa gayoy maiwasan niya ang mga nilalang na hindi nakikita. Ang agimat na tangan niya noon, isang trespikong merong mata sa gitna na binubuo ng palawit na gawa sa mga batong nagsisimbolo sa iba't ibang uri ng elemento. Kahit hindi niya nararamdaman ang agimat na tangan niya, kahit papaano natutuwa naman siya, lalo pat magmula noong tinangan niya ito, hindi na siya naengkanto at nakakaramdam ng kung ano-ano. Mas naging masigla na din siya sa trabaho kung kaya't nagdulot yon sa kanila ng kaginhawaan. Nang maramdaman niyang halos ilang buwan na siyang hindi nagkakasakit, doon na siya unti-unting naging kampante. Sa pagsapit ng gapasan sa palayan niyang pinagtatrabahuhan, naging abala naman ang lahat ng kanyang katrabaho. Hindi rin kasi biro ang dami ng aanihin nila, lalo pat maliban sa palay, meron ding nakatanim na mga gulay sa unahang bahagi nito. Limitado lang din ang tauhang kinuha ng may-ari nang sa gayoy malaki ang maipasweldo nito sa kanila. Hindi yun tumanggap ng mga manggagapas, lalo pat kung hindi yun kabilang sa mga tauhan niyang nagtrabaho sa kanyang lupa na halos ilang buwan. Dahil sa pasya ng kanilang amo, kung kaya't hindi maiwasang mapaisip nila Kimpit. Isipin ninyo ekta-ektaryang lupa ang pinag-uusapan natin dito. Sila Kimpit, halos hindi man lang umabot sa 30 katao. Kapag hinati-hati nila ang lupaing gagapasin nila, hindi nila maisip kung ilang araw ang aabutin ng nasabing gapasan. Bagaman inaasahan na nilang marami-rami ang kanilang trabaho sa mga susunod na araw, wala silang magagawa sapagkat yon ang nais mangyari ng may-ari ng lupa. Pagtungtong ng gabi bago sumapit ang gapasan, tinipon sila nito para pagsabihan. Ayon sa may-ari, para mapadali ang kanilang paggagapas, kinakailangan nilang umpisahan ang pag-ani ng madaling araw.
Kung kaya nilang gumapas ng 4:00 ng umaga, gawin nila. Kung hindi naman, maaari nila itong simula ng 5:00 ng umaga. Inilahad din ng may-ari na walang uuwi hanggat hindi lumulubog ang araw. Para naman maibsan ang pag-aalala nila Kimpit dahil sa dami ng kanilang trabaho, isinalaysay ng may-ari ng lupa ang tungkol sa hatian. Nang mapagtanto nilang malaki-laki din ang kanilang kikitain, karamihan sa kanila ay parabang labis na ginanahan. Ni isa sa kanila noon, walang nagreklamo, gawa ng patas ang magiging bigayan sa kanilang serbisyo. Dagdag pa ng may-ari ng lupa na kapag naging tapat lang sila sa kanilang ginagawa, higit pa roon ang kanilang makukuha. Mariin din itong inilahad sa kanila na kusa yung nagbibigay ng pabuya sa sino mang tauhang matagal ng tapat sa kanyang pamamahala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsasaya, hindi mapigilan ng iilan sa kanila ang uminom ng alak. Di naman sila pinagbabawalan ng kanilang amo, gawa ng ang tanging hangad lamang nito ay ang kaayusan sa kanilang trabaho. Basta ba'y hindi maaapektuhan ng alak ang kanilang trabaho kinabukasan, wala yung problema. Lumipas pa ang ilang oras nang mapagtanto ni Kimpit na napakalalim na ng gabi. Nagpasya na siyang umuwi. Habang binabagtas niya ang daan, wala naman siyang ibang inisip kundi ang gapasan kinabukasan. Sa paglagpas niya sa lugar na napakaraming bahay, bahagya naman siyang natigilan nang makaramdam siya ng kilabot sa kanyang katawan. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya merong nagmamasid sa kanya. Maya-maya pa, habang naglalakad siya, may nakasalubong siyang isang matandang lalaki na uugod-ugod na. Halos hindi na yun makalakad kung wala yung dalang tungkod na siyang nagpapanatili ng balanse nito. Dahil sa wala namang kaide-ideya itong si Kimpit, nagmadali siyang lumapit sa matanda para yon ay tulungan. Sa paghawak niya sa kamay nito, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang napakalamig nitong balat. Pagsilay niya sa pagmumukha ng matanda, doon niya nakita ang naglalaway nitong bunganga at humpak na pisngi. Napakalalim din ng mga mata nito na halos labis kang pangingilabutan dahil sa paglitaw ng korte ng kanyang bungo. Makalipas lamang ang ilang minuto, dala ng pagkagulat niya, dali-dali naman siyang lumayo sa matanda. Pilit niya pa yung tinanong kung saan yun pupunta pero nakapagtatakang hindi yun sumagot sa mga katanungan niya. Ang labis pa doong nagpabahala sa kanya ay ang pagniwi ng bunganga nito habang dahan-dahan niyang nasisipat ang mga matatalas nitong pangil. Nag-umpisa na ring humarap sa kanya ang matandang yon habang nakayuko. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't napilitan na noong maglakad papalayo itong si Kimpit. Napakabilis ng kanyang paghakbang noon na tila bang sinusundan ng demonyo. Maya-maya pa, pagsilay niya sa bahay nila, agad naman siyang sinalubong ng kanilang mga aso habang patuloy yung kumakahol. Paglagpas ng mga alaga nila sa kanya, bigla naman yung umalulong at kasabay nito ang mabilisang pagtakbo ni Kimpit. Paglapit niya sa pinto ng bahay nila, doon niya nasilayan ang matandang nakangisi habang nakatitig sa kanya. Tangan-tangan nito ang dalawa nilang aso na hindi naglaon agad naman yung naglaho sa gitna ng dilim. Sa pagpasok niya sa loob ng kanilang bahay, halos ramdam niya sa kanyang sarili ang namumuo niyang malamig na pawis. Nang mapansin ng kanyang asawa ang pagiging tulala niya, dali-dali naman siya nitong nilapitan habang alalang nagtatanong. Para hindi na kumalat ang takot sa bahay nila, minabuti ni Kimpit na sarilihin na lamang ang kanyang mga nakita. Kahit papaano, medyo napanatag na din siya
gawa ng alam niya sa kanyang sarili na yun na ang huling pagkakataon na masisilayan niya ang nilalang na yon. Subalit makalipas lamang ang ilang araw, naging madalas na ang pagsasalubong nila ng matanda. Akala niya nung una, nagkataon lamang ang lahat, pero nang dumating ang puntong hapon-hapon na lang nakakasalubong niya ito, doon na siya kinabahan. Isang araw, paggising ni Kimpit, napansin niya ang kanyang asawang napakainit ng katawan. Sa paghawak niya sa noo nito, doon niya nalaman na meron pala yung iniindang karamdaman. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang asawa, panay naman ang pag-iisip niya kung papaano yon nagkasakit ng basta-basta. Lahat ng pagkain, pinuntahan nila, ginawa nila ay paulit-ulit niyang inalala pero wala talaga siya doong makita. Nang mapagtanto ni Kimpit na kailangan na niya ang tulong ng albularyo, inutusan niya ang isa sa mga anak nila na tumungo sa baryo. Hindi na siya noon nag-alangan pang ipatingin ito, lalo pat wala siyang ideya kung anong sakit ang dumapo rito. Bago sumapit ang 12:00 ng tanghali, dumating ang albularyong nakatira sa sentro. Pagpasok nito sa loob ng kanilang bahay, napansin niya yung panayang pagpag kahit wala namang alikabok sa paligid. Maya-maya pa, pagsilay ng matanda sa kanila, agad naman yung nagtanong kung sino-sino ang kanilang pinapapasok sa loob ng bahay nila. Dahil sa naging tanong nito, hindi naman nag-alangang sumagot si Kimpit doon ng, wala naman ho kaming ibang pinapapasok dito, Manong. Kami lang naman ho. Kaming pamilya lang. Bakit ho? Sigurado ka ba, Kimpit? Yung paligid nyo rito kakaiba. Pakiramdam ko meron kayo ditong tinatagong nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pero hindi na bale. Alam ko namang wala kang alam pagdating sa mga bagay na ito. Ako na lang ang maghahanap. Sagot naman ng albularyo. Bago pa man yun makaikot sa kanilang tahanan, bigla naman yung natigilan nang masipat nito ang asawa niyang pasuray-suray na naglalakad sa papag. Tulala yung nakatingin sa kanila habang humihinga ng malalim. Matapos itong masilayan ng matanda, agad naman itong nag-usal sa kanyang paligid na siya namang mabilisan niyang iniihip sa asawa ni Kimpit. Sa paglapat ng usal sa katawan nito, bigla naman yung bumagsak sa lupa na siya namang kanilang ikinagulat. Nang akmang lalapitan na niya noon ang kanyang asawa, inabisuhan siya ng matanda na huwag doong lumapit. Maaari kasing maipasa sa kanya ang sakit nito na siya namang ayaw nitong mangyari. Ayon sa albularyo, magiging mahirap na para sa kanya na paslangin ang nilalang sa loob ng asawa ni Kimpit kung sakali mang tumalon yon patungo sa kanyang sistema. Sa oras kasi na makalanghap yon ng dugo ng isang ordinaryong tao, lalakas pa yon ng husto hanggang sa hindi maglaon, wala nang magagawa ang kanyang mga usal at pangontra. Dagdag pa ng albularyo na kung hindi siya nagkakamali, isa yung uri ng yanggaw na pinapadaan sa hangin. Sino man ang mapasukan nito, hahanapin ang aswang na nagbigay ng sakit na yon para kainin. Naniniwala kasi ang albularyo na ang uri ng nilalang na gumagambala sa pamilya nila Kimpit ay hindi isang ordinaryong nilalang. Kimpit, bago nangyari ito sa iyong asawa, meron ka bang napansing kakaiba? Kagaya ng mga taong pasimpleng umaligid sa inyo o kaya'y mga hayop na palagi mo ditong nasisipat? Tanong ng albularyo. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi naman siya nagdalawang isip na sumagot roon ng, Meron ho, Manong. Alam niyo ba noong nakaraan, pinaslang ng isang matandang humabol sa akin ng 2 aso namin. Kakaiba ang kanyang itsura. Hindi ko mawari pero napakalayo niya sa isang ordinaryong tao.
Ilang araw na din namin siyang nakasalubong bago mangyari ang bagay na ito sa asawa ko. Dahil sa kanyang sinabi, doon na tuluyang nakumpirma ng albularyo ang tungkol sa kanyang hinala. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman itong inumpisahan ang kanyang panggagamot upang matulungan ang asawa ni Kimpit. Para hindi na lumala pa ang kalagayan nito, sinuotan niyo ng albularyo ng iilang mga agimat at talandro. Nilagyan niya din niyo ng kalamansi sa bawat bulsa nito upang magsilbi yung pamako para mapigilan ang yanggaw sa anumang binabalak nito. Matapos yung maisakatuparan ng matanda, agad naman yung lumabas ng bahay nila para pakiramdaman ang paligid. Si Kimpit noon, kahit hindi na nauunawaan ang mga nangyayari, pilit pa rin siyang naniwala sa pamamaraan ng panggagamot ng matanda. Makalipas lamang ang ilang minuto, may itinuro sa kanya ang matandang yon di kalayuan sa kanilang tahanan. Pagsilay ni Kimpit sa isang puno ng akasyang nakatirik malapit sa paanan ng bundok, narinig naman niyang nagsalita ang matanda ng, Kimpit, bago lumubog ang araw, pumunta ka sa lugar na itinuro ko sa iyo. Kunin mo ang baging ng makabuhay na una mong makikita sa lugar na yon. Bilisan mo lang ang paggalaw mo sapagkat hindi biro ang mga nilalang na iyong madaraanan sa lugar na yan. Pasensya ka na, pero ito lang ang paraan para mailigtas ang iyong asawa. Dahil sa sinabi nito, kahit nababahala na noon si Kimpit, pinili niya pa ring sumang-ayon sa nais ng matanda. Sa paglubog ng araw, agad naman niyang binitbit ang bayong nila na naglalaman ng 5 sulok. Dinala niya yon upang maging madali sa kanyang magsindi ng siga habang naglalakad siya. Bago niya tuluyang nilisan ang kanilang tahanan, sinigurado ng matanda na wala siyang dalang kahit na anong karga na magbibigay ng interes sa mga engkanto para paglaruan siya. Naniniwala kasi ang albularyo, magiging ligtas para sa mga ordinaryong tao ang tumungo roon kahit gabi, lalo pat kung wala yung tinatangang karunungan o hindi naman kaya'y agimat. Ang tanging dapat lang niya noong iwasan ay ang mga aswang na makakasalubong niya sa daan. Sa pag-alis ni Kimpit, dala-dala niya ang tapang na hinugot niya sa karamdaman ng kanyang asawa. Kahit wala siyang ideya kung ano ang makakasalubong niya, hindi na niya ito inisip pa. Nang makalayo-layo na siya sa kanilang bahay, mas binilisan niya pa ang pagtakbo. Sa pagbagtas niya ng daan, kung ano-ano na ang kanyang mga naririnig. May mga napapakinggan siya noong kakaibang huni ng ibon at panakanakang pag-iyak ng sanggol. Bagaman hindi na niya mawari ang takot na bumabalot sa kanyang katawan, pinilit niya pa ring magpatuloy alang-alang sa buhay ng kanyang asawa. Makalipas lamang ang kalahating oras ng pananakbo, narating na nga niya ang puno ng akasya kung saan bumungad sa kanya ang isang nilalang na halos doble ang taas kung ikukumpara sa kanya. Nakapikit ang mga mata nito at meron yung tangan-tangang mahabang sundang. Sa pagsilay niya sa nilalang, kampante naman siya doong lumapit, gawa ng ayon sa albularyo, hindi siya nito aatakihin hanggat wala siyang karga sa katawan. Kusa kasing nabubuhay ang nilalang na yon sa oras na makaamoy ito ng taong may karga sa katawan. Maaaring kaya nagigising ang nilalang na nagbabantay sa puno ay para protektahan ang mutya ng akasya laban sa sinumang nilalang na naghahangad na makakuha nito. Sa pagpapatuloy ng paglalakad ni Kimpit, tila bang wala pa ring paggalaw ang bantay. Pagsilay niya sa baging ng makabuhay sa gilid nito, agad naman niya yung hinila habang nananatiling tahimik. Maya-maya pa, nang akmang makukuha na niya ito, bahagya naman siyang natigilan nang makasilay siya ng isang tao na nakatuwad,
di kalayuan sa kanyang harapan. Nag-aangil ito at para bang hindi nito ikinatutuwa ang kanyang ginagawa. Bago pa man makapagsalita itong si Kimpit, mabilis na namang naglaho ang nilalang sa kanyang harapan. Pagkurap noon ng kanyang mata, bigla naman yung bumungad di kalayuan sa kinatatayuan niya. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya nag-aalangang sumugod ang aswang. Sa pagsilay ni Kimpit sa kinaroroonan ng nilalang na nagbabantay sa mutya ng akasya, nasipat niya yung nakamulat habang mahigpit na nakahawak sa sundang nitong tangan. Nanlilisik din ang pagsilay nito sa aswang na parabang nagbibigay yon ng babala. Dahil sa pangyayari, inakala ni Kimpit na aalis na ang nilalang na yon pero nagkamali siya. Sa muling pagsugod nito, bigla naman yung sinalubong ng tagapagbantay ng mutya at kasabay nito ang mabilisan nitong paghataw ng tangan nitong sundang. Paulit-ulit nitong tinaga ang aswang hanggang sa dumating ang puntong puwersahan na yung napaatras. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti ni Kimpit na kunin na ang baging ng makabuhay para makaalis na siya sa lugar. Kahit nanginginig na noon ang kanyang katawan, buong tapang niya pa rin yung nilalabanan alang-alang sa asawa niyang naghihintay sa kanyang pagbalik. Nang makuha na niya ang baging, dali-dali naman siyang tumakbo patungo sa likod ng nilalang para magtago. Habang nagmamasid siya sa paligid, doon niya nakita ang nilalang na walang habas na pinagtatataga ang gutay-gutay na katawan ng aswang. Pagsilay naman niyang patay na ito, marahan naman siyang naglakad sa tabi ng bantay. Bago pa man siya makaalis sa lugar, nasipat niya yung bumalik sa lilim ng puno ng akasya habang dahan-dahang ipinipikit ang kanyang mga mata. Sa muling pagbagtas niya ng daan, maya't maya naman ang pagramdam niya sa paligid upang makaiwas sa maaaring pananambang ng aswang. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga ni Kimpit ang kanilang tahanan. Pagsilay niya sa loob ng kanilang bakuran, tumambad sa kanya ang albularyo na merong daladalang talibong. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa isang puno na parabang meron doong nilalang na hindi niya nasisilayan. Nang makalapit na siya sa matanda, agad naman siya nitong inabisuhang pumasok para ihanda ang gamot ng kanyang asawa. Ayon dito, hindi na niya kailangan ng tulong nito, gawa ng kahit ordinaryong tao, kayang-kayang gawin ng gamot laban sa yanggaw. Ang tanging mahalaga lamang sa paggawa ng gamot na yon, kinakailangan niyang masunod ng maigi ang proseso. Habang nagmamasid ang albularyo sa paligid, paisa-isa naman itong inilahad sa kanya kung ano ang gagawin niya sa makabuhay. Matapos naman niya yung maunawaan, dali-dali naman siyang pumasok para sundin ang utos nito. Bago pa man tumungtong ang 11:00 ng gabi, nagawa na nga niyang maisakatuparan ang gamot ng kanyang asawa. Kahit alam niyang napakapait ng lasa nito, pinilit niya yung ipainom sa paniniwalang sa pamamagitan ng gamot na yon, tuluyan yung gagaling. Bago niya hinawakan ang balat nito, naglagay muna siya sa kanyang kamay ng dagta ng makabuhay. Sinigurado niya ring nakatali ng maigi ang lubid sa katawan ng kanyang asawa upang hindi yon makapumiglas kapag pinapainom na niya ito ng gamot. Nang masipat naman ni Kimpit na nasa maayos na ang lahat, dahan-dahan naman niyang tinakpan ang ilong nito sabay buhos ng likido sa bunganga nito. Pagsilay niyang iluluwayo ng kanyang asawa, buong puwersa naman niyang tinakpan ng bunganga nito habang nananatiling nakakapit ng mahigpit ang kanyang kaliwang kamay sa ilong. Sa pagramdam niyang tuluyan na yung nalagok ng kanyang asawa, dahan-dahan naman niya yung binitawan. Pagsilay niya ditong nanghihina na ito,
Agad naman siyang lumabas ng kanilang bahay para tingnan ang albularyo. Doon nasipat ni Kimpit na wala namang nangyaring masama sa matanda, kung kaya't kahit papaano nawala ang kanyang pagkabahala. Sa pagsapit ng umaga, inabisuhan siya nitong wag munang palalabasin ang kanyang asawa. Ayon sa albularyo, hindi niya napaslang ang nilalang, kung kaya't may posibilidad pa yung bumalik sa kanilang tahanan. Dagdag pa nito na, bagaman nanganganib pa ang kanyang asawa sa nilalang na yon, magiging ligtas ito basta wag yung palalabasin ni Kimpit sa bakuran ng bahay nila. Magmula noon, halos ilang buwang pinagbawalan ni Kimpit ang kanyang asawa na tumungo sa baryo. Ang tanging ginagawa lang nito ay ang mga gawaing bahay na kalimitan na nitong ginagawa. Lumipas pa ang mga taon, hindi na nga niya nasilayan ang matanda. May sabi-sabi ring kumakalat sa kanilang lugar na kaya lang naman naglaho ang matandang yon dahil sinubukan nitong kunin ang mutya ng akasya na pinangangalagaan ng isang pikit na bantay. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, make sense yung sinabi ng albularyo rito na kapag wala ka talagang alam dito sa mga lihim na karunungan o kahit konti man lang na Latin na alam mong nasa panig ng kanan yung dasal mo, talagang hindi ka gagalawin ng mga engkanto. Marami ng ganyang klase ng kwento, lalo na yung mga kopong-kopong days pa. Yung mga lolo ng lolo ninyo o yung kahit yung lolo lang ng papa ninyo. Yan, yung ganyan. May mga pagkakataon yan na sa probinsya, umuwi sila mahal na araw. Tapos, alam niyo yung mga tipong sobrang lasing na lasing? Yan, dyan nila nakikita yung mga tikbalang, yung mga engkanto, o kung ano-ano pa, kapre, maligno. Nakikita nila yun ng live, pero hindi sila ginagalaw. Bakit? Kasi wala naman silang alam eh. Unang-una, hindi naman sila kukuha ng mutya. Ano lang naman yung pakay nila, makauwi lang naman, di ba? Dadaan lang naman sila. Kaya hindi sila ginagalaw. Kaya yung sinabi ng albularyo dito, sobrang make sense yun. Naniniwala talaga ako ron 100%. As long as wala kang alam pagdating sa mga ganyang bagay, hindi ka nila gagalawin. Diba? Pero alam nyo, naangasan ako dun sa bantay ng akasya, mutya ng akasya, tas nakapikit lang. Para siyang warrior na naghihintay lang na magising kapag meron ng matinding kalaban. Yun lang, medyo naangasan lang talaga ako ron. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.